Hi guys! Magandang umaga! Ako nga pala si Michelle and welcome sa ating YouTube channel. Today, gagawa tayo ng mini vlog lang muna. So, short video muna tayo ngayon. So, ang ginagawa ko is nagbabalat ako ng patatas dahil yan ang sabi ng aking asawa na daw kakainin niya for dinner. So, anyway, hapon na yan guys. 4:30 or something like that. So, magbabalat lang ako ng patatas at yan ang aking lutuin. And then after ko nga pumabalatan ng patatas, nilagay ko nga sa kaldero at akin na siyang papakuluan. Lagyan ko lang yun siya ng asin. And then, ang gagawin ko lang may strainer ako dyan. Meron akong spinach. Ayan yung aking gagawin ngayon at ilalagay natin syempre sa paborito kong itlog. So, with, of course, tomato. At meron din akong gurke. Pero hindi ko yung isasabay dyan. Parang ano lang ba? Side. Charot. So, ligpit muna tayo ng mga kalat-kalat ko dyan. Madami akong mga pinagbalatan ng mga patata, something like that. Lahat ng mga kalit dyan. Tapos, syempre, huhugasan natin yung spinach kasi ayaw nating marumi. So, bakit nga ba ako naka-voice over ngayon? Sabi ko, mag-voice over na lang kaya, mag-voice over kaya ako ngayon sa mini vlog kasi para maiba naman. Diba? So, ayun yung gagawin natin is, ihahalo ko lang ngayon siya guys sa aking, tawag ito, sa aking itlog. Itlog for dinner. Ayun, naisip kong dinner kasi ang kinain ko kayo ng umaga is natira naming pasta at saka yung chicken. So, ayun ang kinain ko kayo ng lunch. So, ayun ang magiging dinner ko. And then now, babalatan na natin itong cork. Anyway, kalahati lang yung kalahati is babalik natin sa freezer. So, kung freezer, sa ref. Kung paano ninyo ay nakakarapat ng inyong tita. So, meron din pala ako ditong baby carrot or the meron. Ayan, snack meron. Ayan, so hugasan ko lang yun siya guys. Kasi, ayan din ay isasabay ko siya kakainin ko ngayon. Puro ano lang ako ngayon, diba? Pasilip-silip. Anyways, kung nag-voice over ako ngayon is kakatapos ko lang ng dentist ko. Grabe. Ay, nako. Kahit masakit ang ngipin, kahit ano pa na tawag ito na ano pa sa anesthesia, sige lang. Ayan. So, ayan. Bali kita dalawa na lang natira, 'di ba? Kasi yung isa nasira na. So, yes, nabili ko kasi yan siya nung Monday. So, anong araw na ba? Hindi, Saturday ko pala binili. So, anong araw na ba? Basta, late na yan. So, ayan, babalatan na natin ang ating gurke. Or the pepino. Ayan, gurke ako ng gurke. Baka hindi nyo naman alam ano yung gurke. So, gurke. Ang gurke guys is pepino. Gurke dito sa Germany. So, ayan. And then, meron din pala ako ditong grapes guys na nabili. Siyempre, mag-prepare tayo ng prutas para may prutas kami ng aking disciple sa aming dinner. So, gugupit-gupit lang ako dyan ng konti. Gupit-gupit. Ayan, ng ano ba, kalahati. Kasi yung isang ano na yan, isang ano na grapes is dalawang kainan namin yun ng aking disciple. So, ayan. So, isa para ngayong araw, susunod na araw naman yung isa guys. Ganun, di ba? Hindi biglang bagsakan. Tipid. So, ayan. So, dagdag pa tayo ng another, grapes. And then, syempre, ayan na siya. And, yeah, anuhin ko rin yung kamatis kasi ayan yung ilalagay natin sa ating itlog. At meron akong sibuyas. Syempre, hindi mawala yan. Kasi, ayan ang partner. At lulutuin ko na siya, mga Mars. At ayan na nga yung ating pagkain for today's dinner. Ayan. So, ayan. Kain tayo. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this mini vlog. Subscribe.